Okay ba? Oh, next time. Ay, sino na si Sasos yung Zed? Sasos yung Angel. Sir, ano, tanong ko lang. Apo. Sa tungkol sa, kapag mura ang pasahod mo sa employee, tapos wala pa experience, tapos bata pa siya, ano ang best way para ma-persuade mo siya maging magaling sa... Mahina yung internet mo kasi yung Zed. Yung employee, wala pa siya experience. Ah, i-message ko sa, ano, sa chat. Ang question niya... May problema niya sa social RV na yung ano nga. Pero yun lang yung question niya kasi about employee. Oo, sige ha. Pasagot natin kay ano, kay kasosyong... wait, ako tatawag. Employee. Well, basta motivation yung concern niya. Oo, nag- sino may employee na dyan, mga kasosyo? Sino may employee dyan? Si kasosyo Luna, pwede mo mabigyan ng sagot si kasosyo Sed, please? Si kasosyo Luna, papayuan si kasosyo Sed. Sorry, hindi ko narinig yung question kanina. May client ako. Yan, elaborate ni kasosyo Angel. Kasosyo, ang concern niya, kapag mura ang pasahod at walang experience pa sa work ang employee, ano po ang best way para ma-pursue maging magaling sa work yung tao? Actually, may natutunan ako kay Sir Arvin nito. Sabi nga niya, di ba, malaki man o maliit yung sahod, pag gusto umalis ng tao, aalis talaga yan. So, dapat yung environment dun sa working area mo, yung kumbaga, yung hindi ba stressful, tapos nakakasundo niya yung mga ibang kasama niya, yun, kahit mababa yung pasahod mo at gusto niya yung ginagawa niya, mag-i-stay at mag-i-stay talaga yun. Kasi ako dati, nagpapasahod ako, magkano lang, sobrang liit. Kumaalis yung tao, di tataasan mo para sa susunod. Ang mangyayari, hindi naaalis. Kaso ganun pa rin, kahit taasan mo yung sahod nila, aalis at aalis yan. Tapos ngayon, itong mga nakuha kong tao, hindi naman kalakihan ng sahod pero nag-stay. In-observe ko kung saan pa nag-i-stay. Yun nga, yung ambience ng trabaho, tsaka yung mga katrabaho. Thank you, kasosyo. Okay na ba? Add ko lang din naman. Sa akin, iba-iba kasi yung motivation ng tao, ng empleyado. Pwedeng malaki yung sahod. Kailangan kilalanin mo yung empleyado mo. Ano ba yung gusto niyang... pera ba yung motivation niya kaya siya nagtatrabaho sa'yo? Kaya ba siya pumasok sa'yo dahil gusto niya ng... Dahil may kailangan siya? Or nagtatrabaho siya dahil may gusto siyang matutunan? Hindi talaga sa... Hindi lang dahil sa... Yun nga. Sa pera. Iba-iba eh. Hindi mo kasi mamomotivate yung tao dahil sa malaking sweldo. Eh kung halimbawa ka naman na boss, di ba? Totoo. So, kailangan mo makilala yung empleyado mo or i-bond mo din yung relation, makakreate ka ng relationship dun sa empleyado mo. Kapag ka sila talaga lagi na napapagalitan, number one yun. Kaya din umaalis sila. Yung parang konting pagkakamali tapos may nasabi kang hindi nila nagustuhan, nagtatampo agad. Puto lang. Naputol yung signal ko. Hello. Naputol yung signal ko nang wala kanina. Ang daya ng internet pa rin. Parang bumagal nga, nawala yung iba. Sino nawala? Nawala yung iba. Sir Armin, gusto ko pa sana magdagdag. Sige, si Jan, may dadagdag ka? Apo, Jan Paul po. Sige, Jan Paul, yes please. Hello. Siguro po dun, hello po, yes po. Siguro dun po sa ano, tukol dun sa empleyado kung ano po yung best way na paano siya i-approach kung mababa sahod, kung siguro mas alamin po yung kumbaga mas kumunik ka dun sa tao na pagka gusto mong alagaan yung empleyado mo kahit mababa ang sahod yan. Alamin niyo po muna yung ano siguro, yung paano siya nabubuhay, ano yung status ng pamilya niya. Kumbaga, parang gawin mo siyang kaibigan. Parang ganun po, Sir Arvin. Para at least, kung ano man yung sabihin niya, doon mo malaman paano tutulungan yung tao, yung empleyado mo. Yun po yung gusto ko dagdag. Okay. Salamat dun sa mga nagsabi, ano, nag-about dun sa employee. Ang sagot ko naman dun kay kasosyong Zed. Garato yan mga kasosyo, no? Wala kasing motivation para sa lahat ng tao. Ang isang certain company, may isang palakad dyan. At naka-base yan sa culture nyo. Sa bilang may-ari, ikaw mag-decision kung paano ang galawan nyo dyan. Ngayon, hindi mo trabaho na huwag umalis talaga yung mga tao. Kasi aalis talaga yun kung hindi fit sa kanila yung palakad mo. Which is okay lang po yun. Huwag kayong malungkot na, umalis kasi mali yung palakad ko. Kasi may kumpanya
na mahigpit. At may tang mga tao na gusto yung mahihigpit. May kumpanya naman na maluwag. At pag nagtrabaho dun yung empleyado na ang gusto mahigpit, aalis din siya dun sa kumpanya mo na maluwag. Ang punto ko, stay kayo kung anong gusto nyong patakaran sa negosyo nyo. At kung aalis ang tao, aalis naman talaga yan. At isa pa, umaalis talaga ang tao. Kung para nakabaon kasi sa mga may-ari kung paano ang takbuhan ng negosyo, yun yung tinatawag na culture. Ang kung paano kayo magdisiplina ng tao, nagmumula yan sa mga founders. Kung paano yun, wag niyong baguhin kung sino kayo. Kung mahigpit kayo, kung sanay kayo ng binabawasan kapag nagkamali, kung sanay kayo may bonus kapag may maganda, kung sanay kayo doon, edi yun. Kung yun ang gusto niyo, edi yun. Kung hindi kayo sanay mag-punishment, kung gusto niyo tanggal kagad, edi kung yun kayo. Ako hindi po ako sanay na may bonus, may yung kung anong gawa, bayad. Ano po ako? Basta ito, malaki sahod mo, trabahuin mo. Hindi kita itatama, hindi kita improve, imomotivate kita, pero hindi kita tuturuan kung paano diskarte mo, bahala ka dyan. Pero pag pumitik ang utak ko, wala ka ng trabaho kagad. Ganun lang kasimple. Wala akong second chance, wala akong third chance, walang ganun. Yun ang sa amin. Pag nagkaanuhan tayo, turn off tayo sa isa't isa, edi ganun lang kasimple. Huwag niyong babaguhin yung sistema nyo na hindi align sa inyo. Meron tinuturo na iba, ganito gawin mo. Reward system. Yung iba naman, bonus system, kung ano man yung motivation na yan. Kung ano sa inyo, stick kayo doon. Hindi yun masama na hindi kayo katulad ng iba. Ang logic dyan, hindi yung trabaho mag-stay sila. Ang trabaho nyo lang, maging best sila habang nasa sa inyo siya. Yun lang ang trabaho nyo bilang boss. Na pag umalisan nyo yung tao, better siya kumpara nung dumating siya sa inyo. Gaya na sinabi ko, sa akin, yun ang basihan, yun ang sa akin. Okay lang sa akin, umalis ka. Walang problema. At least man lang pag alis mo dito, mas malupit ka kesa nung dumating ka dito sa akin. Kasi alis at alis din naman yan eh. Kala ko rin dati, pag minahal mo, hindi alis. Kala ko, pag malaki sahod, hindi alis. Hindi. Gagaguhin ka rin yan, aalis din yan. Pag na problema sa pag-ibig yan, magkakadaleche-leche rin trabaho niyan. Ganun talaga eh. Pero at least yung kumpanya mo, buo pa rin kahit umalis yung tao. Huwag nyo ganun problemahin na, ay hindi motivated yung tao ko. Hindi siya motivated, hindi dahil sa'yo. Hindi yan motivated kasi sa buhay niya, hindi siya motivated. At hindi mo nakasalanan yun. Yes. Huwag nyo akuin ako yung... Huwag nyo akuin yung responsibilidad na dapat motivated yung ibang tao dahil sa inyo. Hindi. Mm-hmm. Ang kailangan lang motivated, ikaw lang. Trabahuin mo lang yung sarili mo. At wala ka ng paki sa ibang tao. Kung wala silang gana, wala ka ng paki doon. Basta ikaw may gana. Mindset mo lang yung tatrabaho. Kasasyo may ano yan? Kasasyo may? Sa ako, parang ang logic ko dyan kasi, parang hindi mo na mahahawak yung utak nila eh. Yung pagiging motivation, sarili na yan eh. Yeah. Sariling sikap na yan eh. Kahit na anong i-motivate mo dyan, magsalita ka, o kalkalin mo man yung buhay niya, alam mo man yung pangangailangan niya, hindi mo siya mamomotivate ng sarili niya eh. Kailangan sariling sikap talaga niya kung mamomotivate siya o hindi. Saka kung yung system kasi ng yung negosyo niyo, huwag niyong babaguhin nga, sabi nga ni Kasosyo Arvin, huwag niyong babaguhin dahil sa mga tao nyo. Kasi pag ginawa niyo yung system nyo na i-align nyo dun sa pinakatao nyo, parang magkakaroon kayo ng ano eh, parang dun kayo babagsak. Dahil iniisip nyo palagi, kailangan yung system ko, gusto ng mga tao ko o mga employee ko para mag-smooth yung negosyo ko. Pero which is mali, hindi tama. Kasi dapat yung system ng negosyo nyo, sila ang susunod, hindi kayo yung susunod sa kanila. Ganun tama. Yung pinaka-logic ko dun. Ay, salamat doon, Kasosyo May, no, na pag-usapan yung system. Eto, mga kasosyo, no. Dati mabait din ako yung boss. Kaso, katulad ng maraming boss, naging masama na rin tayo sa empleyado. Babaguhin kayo ng sitwasyon. Hindi na kayo magiging mabait eh. Magiging mabuti kayong boss. Ang mabuting boss, eto ang focus. Huwag kayo tumingin sa employee nyo. Ang number one focus nyo, customer. Sa customer, dun nyo babaguhin ang sistema nyo. As sabi ng iba, kailangan mahalin daw yung employee para pagsilbihan din yung customer. Hindi ako iniwala dun eh. Kasi ang utak na empleyado, utak empleyado yan, wala ka na magagawa dyan. Kung ano maisip nila, kung may problema sila, may problema sila. I-boost natin lahat ng atensyon natin sa customer kung paano magiging maayos yung kumpanya natin sa customer. Ngayon, babaguhin mo yung sistema ng negosyo mo dahil sa customer at hindi dahil sa empleyado. Naintindihan mga kasosyo? Kasi ganito yan. Kapag ang kumpanya nyo umaandar na maganda, motivated ang employee, may tinatawag kasing momentum, ramdam ng mga employee yun. Pag kayo, nararamdaman ng employees nyo na palugi na kayo, kahit kayo lumalaban pa, pero alam, kasi ang mga entrepreneur, ano tayo eh, medyo bulag tayo sa katotohanan eh. Ang negosyo natin pabagsak na, pero tayo, positive tayo. Gaganda yan. Ang mga employee mo, hindi nila napipilit yung utak nila maging positive. Alam nila palugi na kayo. Alam nila yon. Kaya ang pinaka-best motivation, yung momentum ng kumpanya. Yung maramdaman ng mga employee mo na lumalaki kayo, na nagpa-progress kayo, nag-expand kayo, dumadami ang customer. Para sa akin, yun ang best motivation sa employee. Hindi alis yan. Hindi alis yan kapag paangat ang kumpanya nyo, paangat. Pero tignan nyo, mamroblema kayo ng isang buwan na wala kayong pangit ng pasok ng customer.
sir, tanyo yung mga employee nyo, wala rin gana. Magsisialisan na yan. Yun nga lang, pag alis nila, aangat na naman kayo. Anong dulo? Ang dulo, customer ang atupagi natin. Customer ang improve natin kung paano sila paano gaganda yung takbo ng negosyo. At babaguhin mo lang yung sistema ng kumpanya dahil sa customer, ha? Hindi dahil sa employee mo. Ang employee mo, sakyan yung sistema mo. Kung hindi sila makasakay, hindi sila fit sa negosyo mo. Yun lang po yun, hindi po yun masama. Malinaw mga kasosyo, huwag kayo ganong mabait sa employee nyo. Maging mabuti kayong boss. At ang mabuting boss, nakapokus sa serbisyo sa customer. And besides, customer naman ang nagbabayad ng sahod eh. Diba? Customer. Customer ang nagpapasok ng pera. Customer. Kaya wala kayo ibang pagsisilbihan, kundi customer. Pag wala kang employee, pero may customer ka, madali lang kumuha ng employee. Pero kung may employee ka, pero wala kang customer, kahit umiyak ka ng dugo, wala kang customer. So anong dapat na pag-isipan? Customer. Employee yan, dyan lang yan. Umalis yan, gaguhin ka yan. Yan eh. Wala tayong magagawa eh. Yan eh. Ah, mali, kasasyong Katres, may sabihin po kayo. Kasasyong Katres, barbecue. Yes. May kasasyong Arvin, magandang gabi. Barbecue malupit. Yes. Oh, okay. Store pa lang, malupit na eh. Nakapilan ho yung tanong ko, kaya lang, related kasi yung tanong ko sa topic ngayon. Pwede bang sumingit? Ah, sige, singit na po, kasasyong Katres. Same topic naman. Oo, yun yung ano eh, yun yung problema namin mag-asawa ngayon. Kasi yung asawa ko, may aircon shop siya. Apo. Then ako nga, ito yung Katres Barbecue. Tapos, pinag-awayan namin kahapon yung employee niya. Kasi, yun nga yung pinag-iisipan ko din. Ano ba ang mas mahalaga? Yung skills ng tao mo o yung attitude? Kasi yung sa akin, yung unang tinitignan ko is yung attitude ng tao. Kasi naman yung skills, mapapag-aralan eh. Kasi kung attitude na nung employee na yon, parang ang hirap nang baguhin eh kapag attitude na niya. Kasi ganito yung ano nangyari. Itong employee na, ng ano ng mister ko sa shop niya, parang nasobrahan ng close. Apo, kasi kahit cellphone ng husband ko, pinapakialaman, ginagamit. Tapos, yun. Mabangis. Action, sobra. Kasi mabait yung asawa ko eh. Para nanonood dyan, ha? Wala. Kaya nga, lingon ako ng lingon. Baka dyan sa likod. Yes, kasasyon Katres. Tapos, yun nga, matindi yung away namin. Kasi sabi ko sa kanya, huwag kang maging masobrang mabait sa employee mo. Dapat may boundary. Kasi, dapat ikaw yung nasusunod kasi ikaw yung boss. Hindi naman sa astig-astigan ka kasi boss ka. Meron din naman yung relationship. Kaya lang, dapat may boundary. Kaya sabi ko sa kanya kagabi, sabi ko, dapat may boundary. Huwag yung pakialaman yung anong meron ka. Kasi kahit sapatos ng pambasketball, kahit yung, kasi stay-in sila. Hindi masyadong malaki yung ano namin sahod, pero stay in sila, libre po lahat, bahay, kuryente, ganun, tubig, pagkain. Apa. Pero oo, tapos yun nga, yun yung pinaka ano ko, pinaka main ng tanong ko is ano ba talaga ang ano ang mas sa inyo as negosyante, ano yung mas mahalaga, yung attitude ba o yung skills? Kasi sinahuran ko na sa galit ko, kahit sa akin nawawala na siya minsan ng respeto. Yun talaga yung ano, at kahit sa kasamahan namin, ng mga employee namin sa kasamahan dito, yun yung sabi ko sa husband ko, dapat yung importante kasi yung attitude, hindi yung skills. Kasi natuturuan yung skills. Yung fear ng ano ng husband ko is kasi close na daw niya. Yun. Kasi ayaw niyang pawala-wala yung mga trabahante. Sabi ko, ang dali lang kumuha ng mga employee eh. Tapos, kapag attitude na talaga ng tao, yun na talaga yung attitude niya. Ang kinasasama lang ng loob ko, kasi sabi ko, sige, ganito na lang. Ikaw na dyan sa shop, hindi na ako makikialam. Kasi dalawa kami, tumutulong siya sa akin sa barbecue. Ako din tumutulong sa shop niya. Ako yung nagmamarket. Tapos ngayon, may malaking project kami. Kaya ang hirap sa loob-loob ko, kasi may malaking project kami sa Department of Health dito sa Region 11. Kasi kami yung kinuha na ano, maintenance, at saka preventive maintenance, at saka yung mag-aayos ng mga aircon nila sa ano sa office, at saka yung aircon ng sasakyan. Tapos ang laki ng project na to. Tapos sabi niya, di na lang daw niya anuhin kasi pina-fire ko na yung trabahante niya. Sabi ko, ang dali lang yung employee niya. Sabi ko, ang dali lang maghanap ng employee, pero yung attitude talaga ng tao, yun talaga yung ano. Kasi kada pasok ko, kasi ganito dito, ito yung maliit na kainan namin, tapos sa kabila yun yung shop namin. So nakikita ko araw-araw employee niya. Kaya na,
nakaka yun kaya ano ho yung ma-advise nyo? Ang hirap kasi yung relasyon namin yung naapektuhan. Okay, mga kasosyo, ito no, nagtatanong lagi, ano bang pipiliin, yung magaling o yung mabait, attitude or skill? May timeline po. Ito po yung personal ko, ha. Pag mag-hire po kayo dahil sa galing, pero magfa-fire kayo dahil sa attitude. Gets niya, mga kasosyo? Hindi kayo mag-hire ng mabait lang. Mag-hire kayo ng magaling. Pero tatanggalin niyo sila dahil sa ugali nila. Hindi dahil sa hindi na sila magaling. Kasi ang magaling, magaling talaga yan. Tanyo lahat ng magaling. Palipat-lipat ng kumpanya. Kasi may attitude eh. Kasi may attitude. Little talk lang. Eto no. Ang masama, hindi tayo mabait, hindi tayo mahusay na boss. Experience din namin na mabait sa employee kasi parang hindi na umalis, ganun-ganun. Pero marirealize mo at some point na kahit naman pala anong bait mo, kahit bilan mo ng motor, bagong cellphone, patira mo sa bagong apartment yung buong pamilya, wala pa rin. Hahayupin ka pa rin. So talagang aalis sila. At mamahalin talaga din natin sila. Pero kung may ugali na sila at hindi na healthy sa stress ng may-ari at stress ng buong kumpanya, sa customer, kailangan na sibakin. Kaso, may mga consequences. Ang priority po ay customer. Ngayon, pag tinanggal mo tong hayop, tong masamang ugali ng employee na to, pero magsasuffer yung customer, ano pong sagot nyo? Dapat pantanggalin o hindi? Tanggal. Para sa akin, hindi dapat tanggalin. Kasi, customer first. Kung magsasuffer yung customer nyo dahil tinanggal nyo yung loko-loko na yan, mali kayong boss nun. So, para, anong gagawin nyo para maging tama? Kailangan, makaset up kayo na kahit tanggalin nyo na itong loko-lokong empleyado, eh hindi magsasuffer yung customer. Kasi, customer first. Pag tinanggal nyo yung employee nyo na magsasuffer yung deliverables nyo sa customer, mali kayong boss. So, para maging tama kayong boss, kahit na mag-fire kayo, kailangan may kalakip ka agad yun. May kalakip, umalis agad. So, anong tamang diskarte? Alam nyo na sa utak nyo na naaalis yung mga hayop na yan. Kaso, kung hindi yun ang nasa utak nyo, mamahalin nyo sila kasi akala nyo, hindi naaalis. At saka akala nyo, forever na mabait. Ang gusto ko ilagay nyo sa utak nyo na, oo, mahal nyo sila. Pero darating ang punto na hindi na sila okay. At pag dumating yung punto na yon, kailangan isang pitik lang, pwede na silang umalis. Pero hindi magsasuffer yung customer, hindi magsasuffer yung deliverables. Paano yun? Yun ang tatrabahuin nyo. Kung paano yun? Malinaw mga kasosyo, hindi ko sinasabing tanggalin nyo na kung masama loob. Hindi nyo pwede tanggalin kung magsasuffer yung customer nyo. Mali. Customer first. O kaya trabahuin nyo. Diskartihan nyo na kahit umalis tong impact nun to, under pa rin ang kumpanya. Makakaya pa din. Kakaya pa rin. Yun ang magaling na boss. Ang ito last, baka makalimutan ko. Ang expiration ng galing, ha? Ito basihan ko, ha? Ang basihan ko ay yung salitang contractual. Pag contractual ang kumpanya mo, sabi natin mga sales lady sa SM, ganun. 5 months lang yan. Yun din ang basihan ko. Kasi ang empleyado, magaling kagad yan. First month hanggang fifth month, magaling talaga yan. Lalabas ang sumpong niyan after noon. Ngayon, sulit ka diyan sa unang buwan hanggang sa ikalimang buwan. Sulit ka diyan. Hindi pa mapipigure out 'yan yung mga kadugasan sa kumpanya mo eh. Kasi pag tumagal na yan, alam din na yung mga pandurugas eh, kung saan matutulog, kung saan sisikwat ng mga konting materyales pag tumagal na yan. Pero yung unang buwan hanggang limang buwan, pinipigure out niya pa yan. Pero pag anim na buwan na yan, may sungay na yan. Kaya ito, pag nag-hire kayo, isipin niyo ikalimang buwan, tatanggalin nyo na kagad siya. So, anong gagawin nyo? Alam nyo na. Kasi sa ikalimang buwan, tatanggalin ko na eh. Ngayon, kung okay sila, syempre, hindi mo tatanggalin. At least lang, rene-ready ko kayo sa realidad ng pagninegosyo. Tulad nyan, checkmate kayo nyan eh. Eh, salbahe, gusto ko natanggalin, na-stress ako. Eh, hindi kayo ready, mali kayo nun. Halina mga kasasyong sino yung gustong i-ambag? Sino po? Si Joel? Kasasyong Joel, please. Gandang araw sa inyo lahat. Ano? Sa experience ko nang tama si kasasyong Arvin. May electric pan dyan, kasasyong Joel? Yan. Opo na yan. Okay po. Ano? Alis yung taon na empleyado ko. Alis pinakulahan. Bilin ako ng bike. Pinatira ko pa. Tapos, hindi ba nag-second branch ako? Eto na. Nakita ko yung short na ako sa mga unti-unti nang nawawala ibang ano. So kagabi, nag-usap yung mag-asawa. Halos masinsinan yung pag-uusap namin. Medyo masama loob ko kasi tiwala kami. Tapos, nakawan. Alam niyo yung masama loob mo. Kaya sabi ko sa asawa ko na kailangan na natin desisyon. Kung hindi niya kaya sundin lahat ng patakaran na tanggalin mo. Sabi ko kasi sobrang luwag ko na sa kanya. Sabi ko. Kasi kaya ganito ako. Kasi, yung buong tiwala mo, binigay mo. Tama ka, dapat hindi ka masyado mabait sa tao. Ilagay mo yung pagiging empleyado nila sa pagiging boss mo, pagiging may-ari ng negosyo. So ito na, sabi ko sa mga, kausapin mo yan. Sabi ko, dahil pag ako nakapag-usap. Abutin. Di ba? Ay sabi ko, kung hindi niya kaya sundin lahat na binagagawa ko, malis na siya. Nakikinig po kami sa'yo, kasasyon Joel. Sige po. Nakikinig po kami, nakikinig. Masama lang talaga loob mo kasi nawa mo na lahat. Naging mabait ako sa kanya. Totoo pala na pagdating na
kailangan na yung tiwala ka na magiging mapag-isa na siya. Doon lalabas yung ano, yung galit. Kaya payo ko lang din po sa mga kapwa ko negosyante, huwag natin masyadong i-close tayo sa mga empleyado natin. Kasi yung expectation natin, yung tiwala ba? Pag nabigo ka kasi, parang masakit eh, di ba? Yun lang. Nararamdaman ka namin, Kasosyong Jovel. Kasosyong Arvin. Kasosyong Allen, Kasosyong Allen. Hello sa inyong lahat. Tungkol naman sa sinabi ni sino yung nagsabi ganito tungkol kay Joel? Pinagkikin niya sa magaling at sa yung magaling at sa si yung Katres. Katres. Ang napansin ko lang kasi halos parehas naman yan eh. Meron yung mabait, hindi naman kayang trabaho, meron naman yung ma-attitude na sobrang galing. Pero napansin ko lang dyan is kung magaling at nagagawa yung trabaho niya kahit ma-attitude. Kasi madami na rin ako naging trabador iba't ibang lahi. So mahirap talaga yan. Ako, minsan pinipili ko yung mga attitude kasi sobrang guys trabaho. Pinapabayaan ko pero mali pa rin. Meron yung sobrang bait pero hindi niya nagagawa yung trabaho na maayos. So, kailangan lang yun ng bilancho. Kailangan mo lang i-balance. Yan, tinuturuan ako na partner ko dito. Kailangan lang i-balance. Mahirap talaga ang decision na yan sa mga tao. Pero ang importante sa tingin ko dyan talaga yung tama yung sinabi ni Kasosyo Arvin is yung mga client. Client first kasi sila nagbibigay ng mga pera para ibigay sa kanila. Yun ang mali is pagka yung sisirain nila yung papatakbo ng negosyo mo, talagang huwag kang magdadalawang isip na tanggalin mo na agad. Pagka nakialam na siya tungkol sa mga client kasi ikaw lang yung nasa ulo eh. Dapat eh. Pero sa tingin ko mayroon na mga attitude pero sabi ko magaling naman, sobrang bilis gumalaw, sobrang bilis ng trabaho. Pero yun nga lang, ma-attitude. Pero meron yung mga mababait, sobrang bait naman, pero hindi nila nagagawa ng maayos ang trabaho nila. May mga ganun tao. Meron yung kayang-kaya nilang gawin na tawag doon, yung kaya lang, yung mababait kasi kadalasan, yung sobrang matatahimik din. May iba't iba yan, iba't iba. Sa napansin ko ha, dami ko na rin na naging tauhan. So, yun lang po.